Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indo Gabo sa nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Sabado, petsa 27 kang bulan ng Hulyo 2024. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan ngunyang panahon na kasubag o baga medyo magayong-gayon na nag-init-init pero ngunyan lumlum manggiraray. But anyway, ano man kapanahonan ta, sabi nga ni hindi kita magpasyadong magpapaapekto kang panahon, ano? Let us sabi nga ni yun na nga ni na manage our panahon. Yeah, gusto ko pong batiin ang mga perming nagdadaog sa tuya, ano? Kaso hapon nagkahilingan kami ni Tom Enrile, sabi sa kuya, Father, permi ako nagdadaog sa imo. Thank you very much, Tom. Yan, talaga. Nagkahilingan kami duman sa lamay kan sa kuyang pinsan, yung chief LTO baga dyan sa Legazpi, dati si Domingo Delpin Bombase Peñaflor, supposed to be ngunya na hapon ang sa iyang lubong. Pero minob po iniyo sa petsa 30 na lang sa Martes ning hapon alauna, duman ang misa sa Saint Peter Funeral dyan sa may Bugtong. Yan. Kaya kung mga tugang kung gusto nindong magduman, pwede man. Okay? So yun, sa nga ni, mamisa girare ako. Taso, baro-barabang gibaga ako, nagmimisa duman sa pinsang ko. Tayo sabi ko nga ni ang sa kuyang pakikidamay sa inda. Ang dakulaong kasi ang ambag o maitatao kang misa sa isay man mahali digdi sa kinaban. Kasi sabi nga ni, ang misa ay pagkakan, importante mga tugang iyan. So anyway, kung igwatabi ka mong Facebook, pwede ka mong magduman sa inyong Facebook, at siyempre hanapin tabi nindo so DCGB News Online, at pagkatapos i-play tabi nindo ito, i-like din do, pagkatapos i-share man. Okay? I-share ko na nga ni ta magayon. Araw kini si Gerald Aranya. Gerald, kumusta ka dyan? Nag-text nga ni Tur sa kuya. Sabi niya, nag-message, Good PM, Father Butch. Nag-uuran po digdi sa Maslog. Live radio tune in. Advance happy birthday po sa iya bukas. Pakisama po kay JR Mosquito po from Barangay Cabarasan, Tacloban City, Leyte. God bless all over the world. Yan, talagang permi nagdanaw sa to si Gerald Aranya. Yan. So pag-arugaan, mga tugang, i-share ng tabi ito. So itong sa Facebook, hiriling man, at the same time, magkadarangugan man. Okay? Tulad ng sinabi ko sa inyo mga tugang, tuwing Sabado, sa tuyang pag-urulayan, ang manunungod sa mga tataramo ng Diyos para sa aga. Sa aga mga tugang, ay sa tuyang ise-celebrar ang ika-17 Domingo sa karaniwang panahon. Okay? Seventh Sunday in Ordinary Time. At sana mga tugang, bago kita magsimba, sa tuyang iandam o ihanda ang sa tuyang mga sadiri. Kaya ini nga inihunguwak ko na tuwing Saturday, so mga tugang to mga padi at so mga tugang tang magsisimba sa aga, at least aram ninda ang mga babasahon. Sabi nga ni, kasubag ko may ano pala ako, ay may na nuparan pala ako kasubag si Feli. Si Feli na dyan sa si Feli Alcantara, servant leader iyan kang maruroy. Hali kasi ako kasubag-ong aga
duman sa parokya ni Father Dave, ano? Diyan sa Tagas, sa nagbunyag po ako pagkatapos nanumpungan ko siya. Okay, sabi niya, magayon Father, maghurup-hurup kita. Yan. At hindi lang maghurup-hurup, kundi sa tuyang i-apply, sabi nga, iugnay ang tataramon ng kagurangnan sa satuyang buhay. Kasi ang tataramon ng kagurangnan, buhay po yan. Lalong-lalo na ang satuyang pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Oh, hindi lang yung pagsasadiwa, kundi pagsasabuhay. Okay? Mga tugang, ang mga babasahon sa aga, sa unang pagbasa, ay mababasa po natin ito. Ano? Sa aklat ni Jeremiah. Ano? Tama ba? Tama ba ito? Sa aklat ni, tingnan po natin, ano? Tama, sa aklat ng mga hari, okay? Mga aklat ng hari, uh, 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 kwan, chapter, or second book of Kings, chapter 2, verse 42 to 44. Okay? Tungkol sa mga hari. Magay ni mga tugang kasi sa tuyang pag may kaugnayan po ini duman sa gospel. Manunugod po ini sa tinapay. Yan. Basahon ko mga tugang patapos i-apply ta iyan sa tuyang buhay. Ang unang pagbasa ay mula sa aklat ng mga hari sa dalawang aklat ng mga hari, Kings, ano, chapter 4 verse 42 to 44. Noong panahong iyon, isang lalaking taga Baal Salisa ang lumapit kay Eliseo. Si Eliseo mga tugang sa propeta yan, ano? May dala siyang bagong aning trigo at dalawang tinapay na yari sa unang ani niya ng sibada. Yan. Sinabi ni Eliseo, ihain ninyo iyan sa mga tao. Sumagot ang kanyang katulong, hindi ito magkakasya sa sandaang tao. So ibig sabihin, kakaunti pero maraming kakain. Sabi niya, hindi ito magkakasya sa sangdaang tao. Iniutos niya uli, ihain ninyo iyan sa mga tao sapagat sinabi ng Panginoon, mabubusog sila at may matitira pa. Yan, tingnan mo At inihain nga nila yon, kumain ng lahat at nabusog. Ngunit marami pang natira tulad ng sinabi ng Panginoon. Tingnan mo talaga, if we give what we have to God, okay, marami po ang maibibigay sa atin. Okay? Ang problema kasi sa atin, takot tayong magbigay kasi baka pag nagbigay ako, mawawalan ako, mauubusan po ako. Yan. Alam mo, ang mga kuripot ay takot. Takot po lagi yan, kuripot. Ano? So dito, makikita natin na sabi kasi ng katulong, usually, sabi niya, hindi ito magkakasya sa sandaang tao. Pero alam mo mga kaibigan, pag tayo maniwala sa Diyos, sabi nga, ulitin ko, naglagay ako kanina sa kuyang Facebook, doon sabi ko, if we give what we have to God, if we give what we have to God, okay, greatest, yung mga expectations natin ay talagang susubra yan, okay? Magayon mga tugang iyan, talagang yaon iyan, hindi kita pababayaan ng Diyos. Totoo naman, hindi kita talaga pababayaan ng Diyos. Pag yaon iyan, mga tinataw sa tuya, if we give what we have to God or to Jesus, He can multiply it beyond our greatest expectations. So yan ang makikita natin. So actually,
may kaugnayan yan sa gospel. Okay? At dito naman sa Salmong Tugunan, ang tugon ay pinakakain mong tunay kaming lahat, o may kapal. Totoo, God always feeds us. Ang Diyos ay hindi niya tayo gugutumin. Palaging magbibigay ang Diyos ng pagkain. Totoo naman, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sa ikalawang pagbasa, ating matutunghayan ang aklat ni ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Epeso, Kabanata 4, talata 1 hanggang 6. Sabi dito, mga kapatid, ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanik sa inyo na may mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Kayo'y maging mapakumbaba. Yan, napakaganda. Ugali dapat ng isang Kristiyano, mapakumbaba, mabait at matyaga. Magandang mga ugali ito, mapakumbaba, mabait at matyaga. Magmahalan kayo at magpaumanhinan. Yan, importante. Dahil sa tayo ay mga makasalanan, mga may pagkukulang, we are not perfect, kailangan talaga natin magpaumanhinan. Sabi nga, mag-unawaan, di ba? Napakalaga po yan. Magmahalan. Kung sa Bicol, magkaminurutan kita. Magpatawaran kita. Kita ka, boss, may mga pagkukulang at pagkakasala. At sabi dito ni San Pablo sa mga taga-Epeso, pagsumikatan ninyong manatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu. Yan, napakahalaga po yun. Huwag tayong maghati-hati, kundi magkaisa. Paano? Magkaisa mula sa Espiritu sa pamagitan ng pagbuklod ng kapayapaan. Totoo naman talaga, pag tayo ay nagkakaisa, magkakaroon tayo ng kapayapaan. Tingnan mo ang mundo natin, kahit pamilya natin, kahit bansa natin, hindi nagkakaisa kasi nga, kulang tayo sa pagpapakumbaba, kulang tayo sa pagiging mabait, kulang tayo sa pagiging matyaga, at minsan hindi pa tayo nagmamahalan, nag-uunahan tayo, at hindi tayo nagpapaumanhianan. Okay? Kasi may kasalanan eh. Yun, ang ugali natin. At tayo talaga, hindi tayo nagkakaisa. Kaya maganda itong hamon, Alam mo, pag tayo nagkakaisa, may kapayapaan at may kasaganahan. Yan naman talagang mahalaga sa buhay. Itong nakaraang araw, dahil tayo binaha, maraming mga naapektuhan, dapat tayo magkaisa. Maganda po yun na tayo kahit hindi nabaha dito sa Bicol, wala na magano, pwede tayo magpadala ng tulong o magbigay ng tulong doon sa mga nasalanta ng baha. O tinamaan, naging biktima. Kasi pwede po yun eh. Alam mo, sabi nga, ang sikreto ng buhay, the secret of living is in giving. Okay? Basahin ko pa. Iisa lamang ang katawan at iisa rin ang espiritu. Gayun din naman, iisa lamang ang pag-asa ninyong lahat. Dulot ng pagtatawag sa inyo ng Diyos. May isa lamang Panginoon. Tama. There's only one Lord. Isang pananampalataya. Ang isang pagbibinyag. Isang Diyos at Ama nating lahat. Kaya nga, dahil naniniwala tayo na iisa ang Diyos, magkaisa tayo. At siya higit sa lahat, gumagawa sa lahat, at suma sa lahat. Yan po mga kaibigan, ang ikalawang pagbasa mula sa aklat ni San Pablo sa mga o sulat ni San Pablo sa mga taga-Epeso na nagpapaanyaya sa atin na tayo ay magkaisa. Yan. At sa unang pagbasa, ating natunghayan na tayo ay
magbigay. Okay? Mamaya sa pagbabalik ko mga kaibigan, ating pakinggan ang mabuting balita para bukas. Ang oras po natin ngayon ay 34 minutes after 1 o'clock. Maghaharap-harap na ang pinakamahuhusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa Kids Category, Adult Category, at Pwede Pa Kami Category. Urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM, Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet, at Radyo Uragon Virac. Urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 10. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and Baymay. Magbusugera, mag-savers ulit, busog nyo, all day 99 na lang. All day, daming choices. Ang magbusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang magbusugera, Mac-savers, sulit busog meals all day para ang magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Mac-savers, sulit busog meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. Okay mga tugang, balik po kita girare sa programa Ang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at ngunyan aldaw yan po ako sa sakuyang kwarto. Kasi pagkatapos kinigwa kong gigibuhon, at gusto ko pong batiin ang aking kaibigan na palagi nakikinig, si Lulu Nava. Ngayon ang ating babasahin ay yung pong mabuting balita o ebanghelyo para bukas. Ito po ay isang himala, ang pagpaparami ng tinapay. Yan. Paano ka tayo makapagpaparami sa halip ng kaunti? O yan. May kaugnayan po ito sa unang pagbasa sa Aklat ng Mga Hari. Sabi dito ni Eliseo, ihain ninyo yan. Pero sabi, hindi, magkakasya. Paano magkakasya? Alam mo, maniwala ka lang. Bakit? Pag sinabi ng Diyos, mangyayari yan. Okay? Sabi nga, what God says, it settles it. Yan. Kaya mabubusog sila at may matitira pa. Minsan kasi ang takot kang tao, Father, pag ako'y nagbigay, baka maubusan ako. Alam mo, pag ikaw naniniwala sa Diyos, hindi ka mauubusan. Pag ikaw naniniwala lamang sa iyong kakayahan
at ang kakayahan mo ay mayroong kahinaan at may sabi nga na limitasyon at may hangganan, talagang magkukulang ka. At totoo naman hindi naman nanggagaling sa atin, tayo ay kanya lamang gamitin na kasangkapan. Okay? O babasahin ko mga tugang ang mga buting balita para bukas, para pag tayo nagsimba, at least alam na natin, meron na tayong preparasyon. Ang ebanghelyo para bukas ay mula sa ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 6, talata 1 hanggang 15. Chapter 6 of the Gospel of John, verses 1 to 15. Noong panong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea. Una, makikita natin kung saan nangyari. So sa makatuwid, ito po ay pangyayaring tunay. Kasi may lugar at may tao. Saan nangyari? Sa lawa ng Galilea. At pagkatapos, si Jesus ay tumawid doon. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. O yan ang sitwasyon mga kaibigan Maraming tao. Tinanong niya si Felipe. Kinana natin si Felipe na siya ang alagad ni Kristo. Isa sa mga 12 alagad. Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? Yan ang tanong ni Kristo kay Felipe. Alam ng Panginoon, pero siyempre sinusubok ang tao. Tanda natin, sinusubok tayo. Kung ano ang magagawa natin. Ngayon, sinabi ni Felipe, kaya sabi ni Felipe, ang sabi kasi ni Kristo, saan tayo bibili ng tinapay? Tinanong siya ni Felipe, makakain ng mga taong ito. Sinabi niya, ito para subukin si Felipe. Okay? Tandaan po natin, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Tandaan po natin maliwanag na maliwanag. Alam ng Diyos ang kanyang gagawin. Alam tayo minsan ay nakikipag-away-away pa sa Diyos Akala natin kung sino tayo mas may alam sa mga bagay-bagay. Sumagot si Felipe. Tulad ng doon sa unang pagbasa, makikita natin na yung katulong, ang sabi niya, hindi ito magkakasya sa 100 tao. Yun ang sitwasyon. Okay? Sabi natin, may crisis. Ito ang sitwasyon. Sabi ni Felipe, kahit na pong halagang 2 dinaryong tinapay ang bilhin, ay di sasapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao. Yun. Alam mo, minsan nakikita kaagad natin ang mga problema. Sabi nga, we have everything to say. Meron tayong lahat. Alam mo, ang tao merong palaging masasabi. Pero ang tanong, wala namang ginagawa. Yan, okay? We have something to say. We have always something to say, but we do not do something. Yan. Sabi niya, kahit na po 2 dinaryong tinapay ang bilhin, ay di sasapat para makain ang tigkakaunti ang mga tao. Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres, na kapatid ni Simon Pedro. Mabuti ito Makikita natin si Andres very resourceful. Yun, may diskarte. Yun, ang problema sa buhay. Kung wala tayong diskarte, paano tayo? Si Andres, na kapatid ni Simon, madiskarte. Sabi niya, meron po ritong isang batang lalaki na may dalang 5 tinapay na sibada at 2 isda. Ngunit gaano ito sa kanyang karaming tao? Yan. Ano mang ginawa ni Jesus? Sinabi sa kanyang mga alagad, paupuin ninyo sila. Yan. Importante when there is order, yan importante. Maupo kaysa magsiksikan. Tayo mga Pilipino, mahilig tayong mag-unahan.
Ano? So may handaan sa halip na magkaroon ng kaayusan. O pag may kaayusan, maganda po ang takbo. Yan. Pero pag unahan, maglalamangan, ay walang mangyayari. Kaya anong ginawa ni Jesus? Sabi niya, paupuin ninyo sila. Madamo sa lugar na yon, umupo ang lahat. Humigit kumulang na 5,000 ang mga lalaki. O tingnan ninyo kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Gayun din ang ginawa niya sa isda. Okay, binigyan ng lahat bagamat gusto nila. Tingnan mo, sobra-sobra pa. Tulad yung nangyari doon sa first reading, sa Book of Kings, na kumain ang lahat at nabusog, ngunit marami pang natira. Yan. At talaga, marami talaga po yan. Kasi pag galing sa Diyos, may sobra lagi. At nang makakain sila, sinabi ni Jesus sa mga alagad, tipunin ninyo ang lumabis para sa hindi masayang. O tingnan ninyo, makikita natin na si Jesus ay hindi taong aksaya. Hindi ay sobra. Pabayaan mo na yan. Pabayaan mo na lang. Hindi. Alam mo, dapat, sabi nga, huwag tayong mag-aksaya. Maganda nga pag-aaralan natin ito sa buhay. Kung i-apply natin ang mabuting balita ng Diyos, napakaganda. Yan, tipunin ninyo ang mga lumabis para hindi masayang. Gayun nga, ang ginawa nila at nakapuno sila ng 12 bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, tunay na ito ang propetang paririto sa sagutan. Nakilala ngayon na si Jesus ay isang propeta. Yan. Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kunin upang gawing hari. Propeta, hindi siya, pero gusto niyang gusto siyang gawing hari. Hari ng mga panidero? Hari ng mga tinapay. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kabululan. So dito makikita natin na si Jesus is not after for popularity. Si Jesus is not after for affirmation. Yan. Kaya nga hindi niya sinakyan ang kagustuhan ng mga tao. Totoo naman Yan. Yan mga kaibigan, tatapos ang mabuting balita with some commentary. Alam mo, napakahalaga po ito. Tandaan po natin, kung kayo naniniwala, sa bawat buhay ay may himala. Malilit na himala yan, sa may small miracle. Okay? Kung sa tingin mo ay tila walang, sabi nga, pinadadalang himala sa iyo ang Diyos, tandaan mo din ito. Baka ikaw ang himala na pinadadala ng Diyos sa iba. Okay? Baka ikaw na ang milagro. Alam mo, konting ngiti nga lang, hindi ba nakapagmimilagro ka na? Baka ikaw ay himala. Baka ikaw ang milagro Pwede naman. Alam mo, dinadala tayo ng mabuting balita ngayon sa mga susunod na aral. Ano bang aral ang matatagpuan natin? Ang una ay sa pagbibigay ng may pagtiwala, mangyayari ang himala. Kaya sa bawat tao na nagtitiwala ay may himala. Kaya nga yung mga tao hindi nakakita ng himala kasi hindi naman sila nagtitiwala. Yan. Kaya sabi nga, nakakatuwa na malaman ng may mga taong naniniwala na sa pagbibigay, hindi sila mawawalan. Kasi takot ang ibang tao magbigay. Kasi Father, baka mawalan ako. Alam mo, hindi ka pababayaan ng Diyos. Okay? Ang mga taong madamot ay alipin ng takot. Tandaan po natin yan. Ang mga taong madamot o koripot
ay alipin ng takot. Ano? Takot mawalan o maubusan ng yaman. Kasi nga, they simply depend on their achievements. They only depend on themselves. Kaya nga, natural, if you depend only on yourself, you are limited. But if you depend on God, nakadepende ka sa Diyos, and God will never run out of resources. Tandaan po natin yan. Because God is the creator eh. Ang tandaan natin, pag sinabing creator, He made everything out of nothing. Ang tao, we cannot do anything without something. Pero ang Diyos, yun po, kaya bukal ng lahat ang Diyos. Kaya pag tayo naniwala sa Diyos, ulitin ko, sinabi ko nga sa Facebook kanina, if we give what we have to God, God can multiply our greatest expectations. Sayo, subtraction. Sa Diyos, multiplication. Pangalawang aral na sa tuyang makikita sa Ebanghelyo, tandaan po natin, ang kaunti ay hindi nangangahulugan wala. Kahit na kaunti lang, okay lang po yun. Because sa tao, kahit anong kaunti na ibinibigay mo sa kapwa-tao, okay na po yun. Akala kasi natin we have to ibigay mo lahat. Hindi naman lahat, kahit kaunti, ibigay mo. Simulan mo ng kaunti. At lalo kaunti sa iyo, kaunti sa kanya, kaunti kung kanino. Dahil sa daming kaunti, ang labas niyan po ay marami. No? Kaya yan importante. Kung may tinatawag na abundance mentality, may pag-iisip na, abundant po. Meron ding tinatawag na scarcity mentality. May mga tao nag-iisip, kulang yan, kulang. Yan po, tandaan po natin, may mga taong iisip na kaunti ay walang magagawa. Mali po yan. Tandaan natin na kahit kakaunti yan, ay may magagawa pa rin. Yan. Naalala ko nga yung sinasabi, kahit kusing ay may dating. Naalala ko sa Manila po yun eh. Yung kusing, ay tumataging-ting, ay may dating. Yan, kahit kaunti. Kahit bumunti, basta marami ang magbibigay, maaring maganap ang pagpaparami ng biyaya. Yan po importante. So, sabi nga, malit lang, pwede na yun. Tandaan po natin, meron ritong batang lalaki, may 2 tinapay, at 2 isda. Ngunit, gaano ito sa kanyang karamihang tao? Alam mo, napakaganda yung ginamit ni Jesus. Sabi nga, sa halip na gamitin ni Jesus ang consumeristic attitude, o sabi niya, ay total, bumili ka na lang. Alam mo, hindi, may magagawa ka. Hindi luhi ka ng pagbili, kundi ang ginamit ni Jesus ay ang logic of giving. Tandaan po natin the secret of living is giving. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, ipinamahagi sa mga tao. Ganyan din ang ginawa sa isa. Binigyan ng lahat hanggat gusto nila. Tandaan po natin, kung walang magmamalabis, ang biyaya ay lalabis. Ulitin ko napakaganda po ito eh. Ang problema sa atin kasi, may mga nagmamalabis na mapag-aprovechar kung sa Bicol. Kaya nga, nagkukulang. Ang kasakiman ng tao, ang tunay na ugat ng paghihirap ng iba. Kaya, sabi nga, palaging sapat ang ibinibigay ng Diyos para sa pangangailangan ng lahat. Subalit palaging kulang ito sa mga taong sakim at gahaman. Okay? So anyway mga tugang, napakaganda po ang Ebanghelyo para bukas. Na tandaan po natin. At gusto kong bigyan kayo ng kwento.
may dalawang magkapatid na lalaki. Ang isa ay may asawa at 5 anak. At ang isa naman ay binata. Okay? Silang dalawa ay kapwa magsasaka. Ano? Isang gabi, hindi makatulog ang binata sa pag-iisip sa kanyang kapatid. Sabi niya sa sarili, kawawa naman ang aking kapatid. May asawa siya at 5 anak at marami pa siyang sinusuportahan. Samantala ko ay nag-iisa lamang. Walang ibang alalahanin kundi ang aking sarili. Kaya naisip niya na magdala ng isang sakong bigas na palihim ng sa kamalig ng kanyang kapatid. Noong gabi yon, hindi rin makatulog ang kanyang kapatid na may asawa. Sabi niya, kawawa naman ang aking kapatid na binata. Anya, ako ay may katulong sa aking pagtanda, sa pagtrabaho. Nariyan ang asawa ko at mga anak ko. Siya ay nag-iisa lang. Ako ay makakasiguro sa aking kinabukasan kasi may mga anak ako. Nariyan ang anak ko at may mag-aalaga sa akin. Kawawa naman siya pagtanda niya. Ganun nga ang palaging ginagawa ng magkapatid tuwing panahon ng ani. Kapwa sila nagtataka nga bakit hindi naman kumukunti ang bigas nila. Ano? Kahit anong bigay nila, hindi naman nababawasan ang kanilang imbak na ani. Isang gabi, okay, ito pa ang kwento, napakagandang kwento ito. Nagkataon na nagtagpo ang dalawang magkapatid na kapwa dala-dala ang sakong bigas na dadalin sa kamalig ng bawat isa. Doon na sila nagkabukingan. Naging maliwanag ang sekreto ng kanilang kasaganahan sa pagbibigayan nila. Sa lugar na yon, mga kaibigan, ay may taong may nakatayong estatwa na dalawang lalaki, na nagtagpo, may dala ang sako ng bigas. Ito po ay paalala, gumawa sila ng monumento sa buhat na kapag iniisip natin ang isa't isa, mananatiling tayong nagkakaisa at masagana. Sana po may natutunan kayo sa kwentong ito. Ang oras po natin ngayon ay 57 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay, mga kaibigan, oras na po magpaalam, At ako'y nagpapasalamat sa ating technical man. Nandiyan po si Nems Flora, sa ating IT production, si Jerome Martinez. Ito po si Father Butch Bombase OP sa Aldao ning Sabado na nag-aandam sendo na nagpapagiramdam ang giraray na magsimba kita sa aga. Sabi nga, magbigay. Gusto natin tumanggap, magbigay ka muna. In order to receive, you must give. Kaya bukas, magbigay tayo ng panahon para sa Diyos. Magsimba tayo. At siguro naman, dahil kayo nakinig kanina, meron na kayong alam kung ano ang mababasa natin o mapapakinggan bukas.
at magsesentro po yan sa sharing. Ha? Tandaan po natin, I'd just like to share the three letter C bago tayo magtapos. When there is a crisis, what we need is to contribute. Itong panahon ito na tayo po ay nasalanta ng baha sa iba-ibang lugar, let us try to share or contribute. Sabi nga, life is not a matter of accumulation, but life is a matter of contribution. Ano bang may ambag mo? Kahit kaunti, okay po yun. Kahit kaunti, kahit sabi natin piso, pwede na yun. Kung marong talagang ano may bibigay mong kaunti, pwede na po yun. Sabi naman, hindi naman yung halaga. Ang importante, nakapagbigay ka. Yan, magbigayan po tayo. Magbigay ng panahon, ng kakayahan, ng talino, importante po yan. Okay? Anyway, ito po si Father Bus. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Abangan po ang susunod na programang Kaya Natin To. Kaya natin alagaan ang ating kapaligiran. God bless everyone. See you on Monday. Bye-bye.